Hi guys, good morning. Hi monkey. Good morning. Gising ko lang, sakit yung mata ko. Na-hangover ako guys kasi sakit ng mata ko, grabe. Hangover. Hindi ko alam kung anong ipakain ko sa kanila. Kasi wala akong pati rice, wala. Ito eh. Anong ipakain ko sa kanila? Wala akong iba ipakain eh. Pati rice, konti lang. Hi guys, nagmamadali akong magluto ng rice at saka tocino. Food Bites tocino. Look. Food Bites. Yun yung may-ari ng tindahan na pinuntahan namin ng party. And then, magmadali tayo magluto kasi wala pala akong ipakain sa kanila. Wala kaming Hawaiian. Walang bread. So, nagluto ako ng rice, kanin. And then, tawag nito. Luto tayo nito at saka itlog. Yun yung ipakain natin sa kanila. Itloggerts. Magbatil tayo ng itlog. Anyway. So, good morning. Sakit yung ulo ko kasi hangover. Na-hangover ang lola. So, kaya yun. So, you were waiting last night late? Or you just let me come home anytime? Right, love? Mm-hmm. You don't expect me to come home early, huh? No. That's why turning outside lights on for you guys. Maraming tubig para kasi frozen kasi siya, guys. So, atong ihay para makapagluto tayo. Mabilis kasi itong maluto kapag andito. Ito din. Guys, mga pancake. Hindi masyadong matamis yan kasi brown. Hala, naglagay ka na ng sugar, babe? Ilang sugar yung nilagay mo? You okay, baby? Yep. You can take a pancake and give it to your son. For the bag. Ay, nako. For that? Hubs. Hindi makarecover sa ano. Guys, kakain lang kami. Sama niya kita. Hoy, meron doon, be. Yung ano ba, yung... Kasi wala ka dun sa video ko yun. Uy, ano na nasa kamay mo? Yung ano, yung pang ano ba, breakfast? Ano yan? Yung... Sinot tsaka itlog. Yung tinipe ko kanina. Hindi, yung... Be, yung ano, kalamansi. Kunin mo, andun sa breakfast table. Tama yung ano yung... Iba talaga yung ano ni Lloyd. Iba talaga yung isip. Kain po tayo. Connect yung mga... Ayun. Sinasal yung... Umaga nang sasal ng isa. Han, we're eating, love. Luto ba yung ano, sausage? Frozen kasi ito. Ang bilis na matuwa sa pinakulaan mo lang. Oh, pinakulo, maraming tubig ba? And then binubo ko. Sinapon ko pag yung nawala na. Hala, gusto niyo ng knife? Halo, hindi ko kayo binigyan. Kuha kayo dun. Alam mo yun naman kung saan yung knife. Bakit ako mag-knife kung pwede ako magkamay? Kasi yung ano, sausage. Kagatin mo na. Pagka hindi kunin mo din kagatin. Breakfast namin, guys. Oh. Hi, guys! Tara! Live ka? Hindi. Tara, alis na naman kami. Andito yung mga coat ninyo, no? Tara. Okay. Dami yung nilang kasama. Saya nila, oh. Pero kailan Hi kaya people! nila Hi around the world! Saan ito galing? Hello me! Marinated. Alam, may tao. Oh, it is. Oh, this one's marinated also. So ito na lang. Hindi. Marinated. Oo. Sarangani. Uy, sarangani. Kaya nga, sarangani abnormal Ito din naman, ito. hindi Ilocos. Sarangani, B, kasi ano. Asa yung sarangani dyan? Arabic yan, oh. Ito, sarangani, kunin mo. Ito man sabi ko. B, andito din sila, oh. Ano, may longganisa. Oh, Longganisa. sorry. Sinadya ko talaga
At saka meron din sila dito, look. Tingnan mo. At saka meron pala din sila, B. Ano yung spring roll? Spring roll. Ay, hindi ko kayo nagalan. Gumawa ako ng ano pala. Naka-pro. Ano? Kabayo na lang. Uy, cow ito, uy. Mga mais, tignan mo to. Cow ito? Oh, mayang kabayo. Cow man yan. Hindi baboy yun. Hala, oy, may Hindi bi. rat yan. Ano ba? Karat ba kami? Ano? Rabbit. Hindi. Tignan mo kabayong nakalagay. Oh. Kabayo. Hindi, rabbit yung ganito. Ay, rabbit, B. Tignan mo yung picture, B. Yung picture. Ay, raccoon. Raccoon to? Kabayo man, oh. Ay, Kabayo. Abno, ni. Hala, oy, ano ba to? Hala, oy, ano yan? Tara, ilagay ninyo yan. Uy, nakaka... Ay, oh, baboy talaga. Iniya, pig. Ah, pig. Hala, oy, ano yan, guys? Nakakatakot naman yung mga paninda dito, guys. Ah, ito, guyabi. Maganda yung guyabi. Na may maganda yung guyabi. Kain tayo bayabas, guys. Sumisilip, guys, oh. Basta ko kaamo na. Sumisilip. Bayabas, ang sarap You nito. get sweet stuff, but there's still some donuts here at least. Oh, thank Even if you get none of Gusto that. mo? Okay lang. Ah, ano, ito? Oo, sige. Sarap na ano? Why don't you put it on that stupid thing that follows you around? Why don't you put it on that stupid thing that follows you around? No, I'm good. I'm just doing a little short. Hello guys! So ngayon sa buong araw natin, yun, wala ako masyadong ganap. Actually, hindi ako nakapag-video ng maayos. And, yun, meron tayong nakilalang bagong Pinay, si Fatima. At yun, kinuha ko siya doon sa kanila, dinala doon sa Food Bites and sa tindahan ng Filipino store. And then, kumain kami doon. And then umuwi kami dito sa bahay, nagtambay-tambay, chika-chika-chika, ganun. And din yun, and I think mga around 3 o'clock, ganun. Umuwi na si Lloydie, hindi na siya sumama sa amin. So yun guys, pauwi na ako. Then na-drop ko na si Fatima, yung bagong Pinay na kilala natin, taga Cebu. And then, si Lloydie na-drop ko na, si Brenda. So, ngayon, pauwi na tayo. So, uwi na tayo. And then, si Tami buong araw, kahapon, buong gabi, hindi ko siya kasama. And then nga, kasi nag-party kami doon. And then, nakauwi kami mga 2 o'clock. And then, natulog ako sa taas. Sinamahan ko yung dalawa. So, actually, hindi ako nakapag-spend ni Tami ng long time. Since last night. And then, yun. Ngayong araw. Anyway guys, kita-kits tayo next time. Gabi na, oy. Lizon na, pauwi na tayo. Ang hirap naman ito. Alam nyo, gusto na akong matulog guys, kasi kagabi 3 o'clock na kaming nakatulog. Maaga akong nagising 7:30. 3 o'clock and then 7:30 nagising ako. Ayaw ko sanang gumising, pero kailangan kong magluto ng kanin, pang breakfast nila. And then yun, bumangon na ako kasi masakit din yung mata at ulo ko. Hanggang ngayon, gusto ko pang matulog talaga kasi nga pagod na pagod. Kagabi, walang tulog masyado. So yun, gusto ko matulog. Actually, ngayong gabi, mag-edit lang ako ng isang video. And then yun. Wala, ano na? Ay, hindi pa pala Monday. Meron pa tayong agenda. Meron pa tayong giveaway, guys. Huwag nyo kalimutan. Nakalimutan ko ba? Every Monday pala ako nag-giveaway. Oy, and then nakalimutan ko. Kailan yung Monday? Akala ko bukas. Hindi pala bukas. Ngayon is Saturday, guys. So, kung meron man, kung nakalimot ako guys, pasensya na. Kung may time na makalimutan ko na Monday pala yung giveaway natin ng 1,000. So yun, meron tayong giveaway 1,000. Every Monday yan. Pag makalimutan ko, message kayo, giveaway, nakalimutan, ganun. Message kayo, mag-comment kayo sa mga latest video or sa latest reels natin. And then, ano lang niyo, ay, giveaway nakalimutan, yun. Yan, kapag makalimutan ko, kasi paminsan talaga guys, I have to remind myself, oh, anong araw ngayon? Oh, may giveaway pala ako, ganun. Kaya nga, nakalimutan ko eh. So, meron tayong giveaway every Monday. I-share na ninyo at i-like and public, and then follow kung gusto nyo mag-follow. Like and comment and share publicly para naman makita ko kayo. But anyway guys, so uwi na tayong bahay. Ngayon, mag-isip ako kung ano yung kainin namin. Meron naman kami mga leftover din kasi. So yun, isip-isip tayo pag may time. Anyway, see you later.